She slept with another guy. The moment I opened my eyes, isang ngiti ang agad na sumilay sa labi ko, na maramdaman ko ang mabilis na kabog sa loob ng dibdib ko. Then, ang makita siyang natutulog ng mahimbing at komportable sa pagitan ng aking mga bisig ay maaaring matunaw ang aking puso. Napatingin ako sa digital clock sa side table na pagtantong 11:03 na ng umaga. Ibinalik ko ang tingin ko sa kanya. "Good morning, baby. Gising na." Bulong ko habang hinahaplos ko siya sa labi at ikinulong ang ilong ko sa labi niya. Pero hindi siya nagising. Sa halip, humagulgol siya na parang baby at sumagot. "Umaya na. Antok pa ako eh." Napatawa na lang ako at hinayaan kong gumapang ang kamay ko sa loob ng sobrang laki niyang sando na hiniram niya sa akin kagabi. Ayaw mo ah," sabi ko sabay ngisi. Sa sandaling maabot ng aking mga kamay ang kanyang mga bundok, sinimulan kong haplusin at paglaruan ang mga ito, na nag-udyok sa kanyang bibig upang makagawa ng maliit na sexy na tunog. Napangiti ako. Iniisip ko kung gaano ito kahanga-hanga dahil kaya ko siyang mapaungol ng ganito. Hindi ako tulad ng ibang mga lalaki. Hindi ako mahilig manood ng porn at gumawa ng mga bagay na makakatugon sa aking mga pisikal na pangailangan. Noon, masyado akong abala sa paaralan at mga libro. Iyon ang naging dahilan kung bakit ako naging masyadong ignorante sa mga bagay na kadalasang ginagawa ng mag-asawa, tulad ng pagiging intimate sa isa't isa. Pero natuto ako. "Clea, baby," tawag ko. She hummed. Nakapikit pa rin ang mga mata niya. "Akala ko flat-chested ka. May laman din pala," I blurted out, in love. Sabay hila ng kamay ko sa loob ng t-shirt niya. "Walang hiya ka? I hate you!" Sigaw niya at tinulak ako palayo, dahilan para mahulog ako sa kama. "Aray!" Hinaplos ko ang puwitan ko. "Wala namang tulakan, baby." "Ewan ko sa'yo. Okay na sana eh. Pa-epal pa kasi ang bibig mo. Nakakainis ka." Siya ay talagang galit na galit. Mula sa pagsimangot ay napangiti ako. "Aw, nabitin ka no?" Muli akong tumawa na ikinamula ng mukha niya. Kinuha niya ang unan at ibinato sa mukha ko. "Gago!" Sabado ng hapon, naglalakad kami ni Clea sa kalsada na magkahawak ang aming mga kamay. Kadalasan, mas gusto naming maglakad na magkasama kaysa sumakay sa tuwing sinusundo ko siya mula sa trabaho at nakikita ko siya sa bahay. Dahil kapag naglalakad tayo, mas marami tayong makakasama, nagkukwentuhan at nagtatawanan. "Baby, aalis pala ako next week," she informed me. "Saan ka naman pupunta?" "In-invite ako ni Jet sa isang resort. Birthday niya kasi sa Friday." May trabaho ako nun eh. Ihatid na lang kita." "Sige baby, 8 a.m. ang alis ko." Ilang minuto ang lumipas, naramdaman kong may pumatak na tubig sa balikat ko. Tumingala ako sa langit at nakita kong papatak na ang ulan. "Baby, mukhang uulan yata," sabi ni Clea na nakatingin din sa langit. Ngumiti ako. "Don't worry, may dala akong payong." Ilalabas ko na sana ang payong ko sa bag nang pigilan niya ako. "Wag na, magpaulan na lang tayo." "Ha? Bakit? Magkakasakit pa tayo niyan eh." She pouted at hinila ang manggas ng uniform ko. "Bilis na, gusto kong ma-experience na maligo sa ulan, kasama ka eh." She reasoned out. "Please baby, please." Napabuntong hininga ako. "Hay!" Tumango ako. "Sige na nga." "Yay! Tara!" Bago pa ako makapagprotesta, hinila na niya ang kamay ko at kinaladkad ako sa ilalim ng ulan. Unti-unting umagos ang mga patak ng ulan sa buong katawan ko. Basang-basa ako, pero deep inside, kinilig ako. Hindi talaga ako sanay na gawin ito. Pero ang nakikita ko siyang nag-e-enjoy sa ulan, ay naging masaya na din ako. "Edward, ang sarap ng ulan, diba? Nakakamiss maligo sa ulan." She spread her arms na parang sinasalubong ang ulan. "Uy, baka madapa ka, baby." Binalaan ko siya nang magsimula siyang umikot. Tumawa siya. "Anong madadapa? Hindi ah. Malakas yata to. Kaya ko to."
Natigilan siya nang hawakan ko ang bewang niya at ikinulong siya sa mga braso ko. Edward! Tama na, uuwi na tayo, I said with a tone of finality. Bakit? She pouted. Hindi ako sumagot. Sa halip ay hinubad ko ang aking uniforme at tinakpan siya. Bumabakat na ang bra mo oh. Kulay pink pa naman. Ano? Tinakpan niya agad yung dibdib niya ng uniform ko. Natawa ako sa kanya. Namumula, nahihiya. Bakit naman ngayon mo lang sinabi? Gumuso siya. Ini-enjoy ko pa yung view. Aray! Kinulot niya ako sa tenga. Bastos na boyfriend. Lalong namula ang mukha niya. Pilyong ngumisi ako at ipinulupot ang mga braso ko sa bewang niya. At least, sa'yo lang bastos, di ba? Ngumisi siya. Whatever. I love you, Clea. Puno ng pagmamahal at sinseridad at katapatan kong sabi. Agad siyang napangiti. I love you too. Hinila ko siya palapit. Sinapo ang basang mukha at mapusok na hinalikan sa labi. Nakakamangha ang halik niya sa ulan. Ilang oras na ang lumipas, pero wala pa rin bakas ng reply niya sa mga message ko. I kept on checking my phone. Wala pa rin. Ngayon ang kaarawan ng kanyang kaibigan. At alam kong wala siya sa kanilang bahay. At nag-aalala ako. At hindi ko maiwasang mas mag-alala dahil hindi man lang niya sinasagot ang mga tawag at mensahe ko. Lumipas ang mga segundo, minuto at oras. It was already 10 o'clock in the evening. I sent her another message. Good night, baby. Ingat ka pag uwi bukas ha. I miss you. Isasara ko na sana ang phone ko nang mag-pop up ang message niya sa screen. Nakahinga ako ng maluwag, ngunit nang makita ko ang larawang ipinadala niya sa akin, nanigas ako. Nanilisik ang mga mata ko sa picture habang hinigpitan ko ang hawak sa phone ko. Nanginginig ang labi ko. Sumakit ang puso ko. Isang maliit na patak ng tubig ang bumagsak mula sa aking mga mata. Larawan iyon ni Clea, na mahimbing na natutulog at nakahubad kasama ang ibang lalaki. Hindi si Jet o sino mang lalaki na kilala ko. Ito ay isang estranghero. Fuck, paano niya nagawa sa akin to? After all the trust and love I had gave her, gagaguhin niya lang ako. Anong ibig sabihin nito, Clea? Patawad kaibigan, tulog siya. Pagod na yata, mas mabuting huwag mo siyang istorbohin. Nasaan kayo? Sa kondo ko. Kaya please, itigil mo lang pagbaha sa kanya ng mga mensahe. Pwede ba? Fuck you! Minutes pass. Hindi na siya nag-reply. Sa sobrang galit ko, ibinato ko ang phone ko sa kama at nagsigaw sa galit. Fuck it! Paano niya nagawa sa akin ito? Since day one, I was fucking loyal to her and she was just going to cheat on me and sleep with another guy. Tumibok ang puso ko. Damn! Sa kabila ng panuloko niya sa akin, hindi ganoon kadaling mawala ang nararamdaman ko. Mahal ko pa rin siya. Sa sobrang bigat at wasak na puso, hindi ko na malayang nakatulog ako. Iminulat ko ang aking mga mata. Inis, nagising sa nakakainis na malakas na pagring ng aking telepono. Magulgol at humikab. Sinagot ko ito. Oh, kamusta? Baby, sorry. Napatigil ako sa boses niya. Umiiyak siya mula sa kabilang linya. Ngunit sa halip na mag-alala, hinayaan ko ang aking galit at puot na mangibabaw sa akin. Pagkatapos kong malaman na may kasama siyang ibang lalaki, nagkaroon pa siya ng lakas na loob na tawagan ako sa kalagitnaan ng gabi. Aha? Anong biro? Ano? Sorry, baby? Sorry. Sunduin mo na ako. Ngumisi ako. Kakaiba ka rin, no? Pagkatapos mo makipag-sex sa ibang lalaki, may gana ka pang magpasundo sa akin? Sarcastic kong tawa. You know what? Tapos na tayo. Fuck you, cheaters. Baby! Pinutol ko ang linya. Kinabukasan, isa pang tawag ang gumising sa akin mula sa aking pagtulog. Sa pagkakataong ito ay galing kay Jet, ang kaibigan niya. Ang mga alaala ng kahapon ay nagsimulang pumasok muli. Nanigas ang kamao ko
Galit. Bakit, Jet? Edward! Edward, sorry! For some reason, kinabahan ako. Sorry, para saan? Pero umiiyak lang siya sa kabilang linya, kaya mas lalo akong kinabahan. Fuck! Bakit siya umiiyak? Sagutin mo ako, Jet! Si Clea. Humihikbi na naman siya. Nag-ikting ang pangako. Anong si Clea? Nakita siyang ginahasa, Ed. Nag-echo sa isip ko ang sinabi niya. Nag-flashback ulit ang tawag ni Clea kagabi. Sorry, baby. Sorry. Sunduin mo na ako rito. Fuck! Wala na siya, Ed. She was found dead in someone's condo. Hindi na namin siya naabutan nung tumawag sa kanya. Sorry, bro. We were too late. Fuck, hindi.